Hello mga kadugo! Welcome na naman sa panibagong episode na tatalakayin natin sa araw na ito. Pero bago ang lahat mga kadugo, kapag ka ikaw ay baguhan lang sa channel ko, pakiclick naman ang subscribe button at pakisali na din yung notification bell para maging updated ka sa mga bagong videos na i-upload ko dito sa YouTube channel ko. So sa araw na ito mga kadugo, ang pag-uusapan natin ay patungkol sa mga uri ng tao na lumalapit sa iyo kapag ka sila ay nasa kagipitan. Oo, alam ko na may mga uri yan sila. So sa araw na ito, marireveal na kung ano ang mga uri ng mga tao na lumalapit sa iyo kapag sila ay nasa kagipitan. So ang naihanda ko dito ay 10 lang. So 10 level o uri ng tao na lumalapit sa iyo kapag ka nasa kagipitan sila. Ito ay hango din sa post ng CFO PesoSense sa Facebook. So, credit sa kanila. Sa level 1, ang makahiya level. So, sila yung mga kusang nagbabayad ng utang kahit hindi naman sinisingil. Nahihiya sila sa kanilang inutangan. Kaya ang tawag sa kanila sa level 1 ay makahiya level. Sa level 2, ang maalaala mo kaya, sila yung mga kailangan mo pang paalahanan para magbayad ng kanilang utang. Kailangan mong ulit-ulitin para ma-realize nila na kailangan mo na ang hiniram nilang pera. Kaya sa level 2, ang tawag sa kanila ay mga maalaala mo kaya type. Sa level 3, ang deadma king o deadma queen. Sila yung hindi ka napapansinin or kikibuin kapag ka nakapangutang na sila sa'yo. Para bang hindi ka na nag-exist dito sa Earth. Kaya ang tawag sa level 3 ay deadma king or deadma queen. Level 4, ang sin zoner. Sila yung isis sin zone ka kapag ka nag-chat or kinukumusta mo sila. Bigla-bigla sila mag-o-offline at ang masakit ay di ka man lang ma-replyan kung may balak pa sila magbayad o wala na. Kaya ang tawag sa level 4 ay scene zoner. At sa level 5 naman, ang hashtag feeling blessed. Sila yung nagagawa pang mag-post ng shopping spree, travels, new gadgets with matching hashtag feeling blessed. Pero yung naniningil or inutangan nila ay hashtag feeling stressed. Kaya ang level 5 ay hashtag feeling blessed. Dito naman tayo sa level 6. Ang sa level 6 ay blocker. Sila yung mga nang bablock sa FB. Kasi ang gagawin nila ay tatanggalin ang lahat ng nag-uugnay sa nangutang at nagpautang. Di na sila makokontak ng nagpautang ever. So sa level 6, ang tawag sa kanila ay mga blocker. Level 7, mga action star. Sila yung parang action star na laging nakagagawa ng paraan para laging makatakas sa kanilang inutangan. Para bang pusa na siya ang buhay at magaling mag-teleport. Sa level 7, ang tawag sa kanila ay action star. Sa level 8 naman ay pangfamas at urian. Sila yung pang-award winning ang acting kapag sinisingil mo. Feeling inaapi at ginigipit. Papalabasin na sila ang bida at ang nagpautang pa ang kontrabida at masama daw ang ugali na nagpautang. Kaya sa level 8, pang-famous yan sila at urian na level. Sa level 9, tigreng manlalapa. Sila yung parang manlalapa ng buhay tuwing sinisingil ng utang at nanlilisik ang mga mata at parang sila pa ang may karapatang magalit. At higit sa lahat, naghahamon yan ng barangayan. So sa level 9, ang tawag sa kanila ay tigreng manlalapa.
Sa level 10, ang forever na paasa. Sila yung katunayan na may forever. Nagpautang na may forever talaga or forever utang. Yung tipong kalansay na ang nagpautang pero naniningil pa rin. So sa level 10, ang forever na paasa. So, mula sa level 1 hanggang sa level 10, so makikita natin ang maraming uri ng mga taong nangungutang sa atin. Or yung mga taong lumalapit sa atin para mangutang sa panahon ng kanilang kagipitan. Pero, alam nyo ba na nakasaad din sa ating banal na kasulatan na hindi maganda ang hindi pagbabayad ng utang? Titingnan natin ito. Sa Psalms 37:21, ang sabi dito, "The wicked borrows but does not pay back, but the righteous is generous and gives." So, ang tawag pala sa mga hindi marunong magbayad ng kanilang mga utang ay mga wicked people. Kaya para hindi tayo mapabilang sa mga tinatawag sa banal na kasulatan na wicked people, ay kailangan nating bayaran ang utang na hiniram natin o inutang natin sa ating mga friendship or kakilala. Kasi alam natin na pinaghirapan din yan ng mga inutangan natin. Hindi yan, hindi lang yan galing sa hangin tapos natanggap nila. So ang nangyari is siguro pinagtrabahuhan yan nila or pinag-ipunan yan nila, pang emergency fund yan nila. Tapos heto ka, lumapit sa kanila at nangingin ng tulong in the form of money. At siguro naawa sila sa iyo at kaya tinulungan kanila. Kaya maawa din naman tayo sa kanila in the form of paying it back para hindi din tayo matawag na wicked. Okay? So, tatandaan natin Psalms 37:21 para hindi tayo maging wicked, so we have to pay back what we have borrowed from other people so that we will be considered as righteous in the eyes of the Lord. So, hanggang sa muli mga kadugo, yan lang muna sa ngayon. At I am hoping na marami kayo nakukuha sa ating binabahagi ngayon sa araw na ito, mga 10 uri ng mga nangungutang sa iyo. At ito din ay magsisilbing leksyon sa mga taong nagpapautang para magkakaroon sila ng assessment sa mga taong pauutangin nila. Hanggang sa muli, at ito naman si Red Vlog Realtor Educator. Maraming salamat.